sumakay ka ng ano, yan. Meron silang libreng mineral water, tapos meron ganyan. Pas na. Ayan. Complimentary snack. Pag sumakay ka dito. Ayan. Tapos sila sumuwi.
Sa Burnham? Malapit? Opo, ma'am. Malakad lang? Lakad Yung... Malakad lang pala. 5 minutes. Ah, Yung password sa Wi-Fi ko andun sa TV, yung papel mo sa baba. Ay, ito. Opo, ma'am. ako na. Okay. Thank you. Sige. Thank you so much. Salamat, Lord. At magkakaroon mo. Hindi niya kilala kasi bago. Bago lang pala ito? Oo. Ako lang ba? Yun. May CR na. Kompleto na eh. Ha? Yun, malinis din naman ang CR niya. Oo. Neat lang. Meron na rin siyang libreng ano. Ganito, toothbrush at saka ano. Meron dito, bag dito. Hmm. Meron na siyang complimentary Hmm. na mineral water. Hmm. Okay. Meron din siyang TV. Sakto-sakto lang ang tulugan. Facebook mo lang din. Saan? Oh, ganda. Akala ko ako maganda. Ay, ito, maganda ka. Kaya nga nandun sa video. Meron doon, oh. Parang nung araw lang. Eh, anong oras na? Mag-11 na yata. Ha? Ito? Parang kang may stabilizer doon din ah.